Yehoo! Moving the slowly, people. Slow. Hi! Kwento ko lang sa inyo kung anong nangyayari sa estudyante ko na nag-decide bumalik sa university. So, nung after na quarantine, well actually, even before the quarantine, nagbebeg na si ate na bumalik sa work as part-time cashier. Si ate kasi, nagpa-part-time siya as cashier sa maliit na grocery store. Well, hindi naman maliit, medyo good size. Ng summer vacation before siya nag-university last year. So dahil bored na yung bata, nagbibeg siya sa amin na kung pwede siyang bumalik. Hindi namin pinayagan kasi at that time, di ba, napaka-bago pa lang ng COVID-19, ang daming unknown, hindi mo alam. Pero nung mga end of May, that was phase 1 opening dito, pinayagan na ng tatay niya. Pero ang dami naming bilan, syempre, kailangan ganyan, bla bla bla. So si ate, sanay siya talaga na super ingat. 100% lagi nakamask. Tapos pagbalik sa bahay, sa garahe pa lang, alisin na niya talaga lahat ng damit niya. May robe na siya doon. Lalagay yung mga clothes na ginamit niya sa plastic bag. Magro-robe siya, diretso sa banyo, ligo, even before she talks to us. So in fairness naman, from end of May hanggang bumalik siya sa university, she remained healthy, hindi siya nagkasakit, all that stuff. Tapos nung July, ang tatay niya at siya nagpa-test for antibodies. Negative naman sila pareho. So which is good. Tapos, nung mga June I think or July, I think July na, mga almost end of July, yung Virginia Tech, they started asking na, oy, babalik ka ba? Or, kasi may option naman to take classes 100% online. Kasi di ba syempre may mga estudyante, may mga pamilya na ayaw pabalikin yung estudyante sa university. Si ate ayaw niya kasi may na mga estudyante, mga bata. Anyway, in fairness naman sa kanya dahil she remained healthy and free of the disease and kahit yung antibodies niya negative, pinayagan namin siya. So, noong August 19, sinamahan namin siya. Well, inihatid namin siya. Buong pamilya. Nagpunta sa Virginia Tech at inihatid namin siya para mag-move in. So, ang policy ng Virginia Tech ay kailangan ititest ka on the day ng move-in nyo. Tinest siya, negative naman siya. Tapos, pero nung time na yon, nung week na yon, out of, teka lang, 9,041 na students from August 9 to August 23rd, 21 yung nag-positive. So, eto mga tinest na estudyante ay yung lang mga nakatira sa dorms. Kasi di ba may mga estudyante din na nagre-rent ng house sa labas ng university. So, eto yung mga estudyante lang sa dorms. 21 na yung positive, pero hindi sila pinauwi. Ang plan in place kasi ng university, kapag ka nag-positive ka, ay i-isolate ka nila. Kasi, ang recommendation din ng mga health officials ay huwag pa uwiin yung mga bata. Kasi, kung may COVID sila, baka makahawa sila. Mahahawa nila yung kanilang pamilya. Dahil lahat na sila may sakit, which is not good, obviously. Anyway, the bad news is, as of September 9, 2020, itong test na to since August 3rd, ang total test na ginawa nila since August 3rd ay 12,557. Ang total positive na nila ngayon ay 594. Ang students na nag-positive out of that number ay 587. Ang employees ay 7. So, makikita nyo to sa Virginia Tech COVID-19 dashboard. Basta ilagay nyo lang Virginia Tech dashboard. Lalabas na siya.
It's public knowledge and ina-update nila to every Monday actually. So anyway, so nakakatakot lang. Ate is okay, she's healthy. We always talk to her and okay naman. Wala sinasabi ang Virginia Tech kung magsasara sila like other schools kasi ganoon na nangyari sa ibang school. In fairness naman sa estudyante ng Virginia Tech, they're trying to be really safe kasi natakot na sila sa nangyari sa ibang university na nag-open. Tapos after nila mag-open, yung mga estudyante masyadong excited. Wala pang isang linggo, nag-party na sila. Tapos yung party nila, hindi lang minimum of like 10 or 15 students, hundreds of students attended the party. And they were not following the guidelines. Walang mask, walang social distancing, parang yung lang normal talaga. So, in less than a week, ang daming nag-positive. And nag-decide ang university to completely close the school. Pinauwi lahat ng estudyante after 1 week. So, nakakalungkot for the other students na hindi naman kasali dun sa party. But anyway, yung students ng Virginia Tech, in fairness to them, mas talaga nagfo-follow sila ng mga rules. Tapos ang higpit din ng Virginia Tech kasi actually may 7 students na na-suspend dahil not following the guidelines. Ewan ko kung anong, hindi rin namin alam ng asawa ko kung ano ba, pauuwiin ba sila kasi ang dami na. This is not para mang ano ba yan, nakakatakot. Tapos ang latest pala, ang ginawa ng Virginia Tech, meron silang isa pang dorm na idinagdag. I guess, yung mga nakatira doon ay pinalipat nila sa mga apartments. Tapos ginawa nilang for isolation dorm din. So kasi ang dami na nga. So really, we don't know what will happen. We just keep telling ate na, just be safe and everything. We keep on praying for the students, for everybody who's in the university, for everyone actually in the world. Syempre, tayo naman lahat affected. And lahat ng mga workers, syempre, diba? So, hopefully matapos na talaga to. Let's stay safe and healthy. Ingat. Yan lang ang update ko. God bless. Thank you.